Hi, this is Marvin Baguio of Pinoy Lab Road Trip. Please don't forget to like and share and leave comment below. It really helps us out. Please subscribe and hit that notification bell so you have never miss an update. Subscribing to this channel will help us a lot to grow and provide better content.
Ayan na lang po. Ang tatlo na. Ay! Ayan ka, ma'am. Pila, ma'am. Pila. Miss. Pila, ma'am.
classical. Brown. Ano sa nang huli? Hindi kayo, ano una, 25 po po. Ini so, 1 na lang, 5, 30, 23 na lang. Alport na lang. Hello? Ano bitaw? Wala. Wala, 43. 25 po. Sorry. Sa 15, 25, 40 naman. Ay, grabe. Coloring na lang. F1. Coloring na lang. Ikaw ko na rin. Alis na. Ayaw na. 30 ko ah. Ano yan? Ranta ko. Ay, kung na yan. Bali 20, bali 28 lang. Ranta ko. Ano, 25? Sino? 20, bali 28 lang. Masaan eh? Ano? Ha? Vamos. Oo, 50. 150. Oh, look.
Diesel. Dali ng truck. Ha? Dali ng truck. Kaya pa. Yeah. Oh, ay. Inay mo sa ulan mo sa dito. Ano iba ba ang speaker? Tandaan. Bila na ikaw magsigat ng paganda pero 150. wala ka ticket. Ha? Wala ka ticket. Bila na din ang kuya. Bigla yata na 3-4. Boss! Tulo ko na paglawas. Ingat kung daw niya sa naik lupa. Mga kaon. Wala, uy. No? Puro ni may klase. Bawi ka nagting pasiwa. Sabi mo, mag-overtime na po na. Ano ba? Ha? Lakay mga lahay, nandun ka na. Overtime tayo, ulan-ulan, 30 yung laayaw yun. At yung manindahay, wala. Yung post ko na sila, sakay, ginasakay. Sila maninda, Kasi regular. naghatod ka na ng mais mo. Ha? Kasi naghatod. May ano na siya. Wala ko na, kung wala ko na, inapoy ko na limo na. Huwag na ka. Ako yung amo. Well, medyo na.
Ha? Umar na? Sino? Ito? Magapin. Ito? Ba? Tambay. Ano ba ang ganun? Siguro. Ano sa Hmm? Wala. Ulik ta, ulik. Ano sa ta? Kuha ko basura. Pwede tayo buntag. Oh, Ibili na ito kung ako dito sa mo eh. uwan di ka? Okay, init kayo. Iko na naman ang certificate ni Sirilet. Ingat na lang tayo pa magbayan. Nabo kay tao rin nga. Buntag pa man, basig nagtrabaho. Nga na lang day hapon ng kwaon. Bukas na lang man to yung giingon. Na lang hapon para sugod ka mga itaw. Kontra na ko kay arong rasa. Kung sa ko dito. Wala na to. Ano no? Wala na to. Para niya, binangsak ka. Saan ka mangyabang ka ka magbayad ka? Asa mo ka maglapat? Hayag-hayag pa aron? Takpan kung iniin ka dira. Adong lipat mo dito. Ha? Wala sige mo na to yung tindahan. Na umak. Ha? Sige mo. Ha? Ha? Pinaugmak yung tindahan ba? Kaayo ganito niya. Pagka ako na daw bahala. Buwang naman siguro ka. Di ko niya matabangan. Hindi mo magsalit na ako. Baluhin ka ngayon na ako mo. Pagdating kay tanawo. Salig na lang yung pwede ay sabi niya. Buwang anak to. Parting na mas tunatan din mo to. Wala sa pangalahon mo. Ito mga guling, ano to
Mura. Sampai. Tutup baka. Ayun na. Pero, Wala. Ginoo ba? Ano diesel ba? Mga tao na. Yan tayo. Ako ni gawas makaanga namay mamangud ko sulod. Uli dito, uli.
na. Oo. Naka. Halo, halo. Oh, ya kayo sa pagpapagpapagpapag sa iman. Badong tato no? Ha? Tangag ice ba? Ha? Mga gatas? Ba't yun? Wow, wow, wow. Saan mo pag-iwan sa dante? Ha? Ang taon. Naku, isa ka idea. Dagan. Clone na po, clone. Seglo. Clone ba, parihan. Kung niya po, kinenja po na ng German na sir. Ingon mo siya. Ito ka Tracy, isa lang ka din. Ingon ganin mo siya no? Ha? Ano mo siya? Kung dili ka na po ang kuwan. Pero manahid ka sa iya ha. Dili ka na po ang kuwan niya. Sahod na lang. So mo na to yung drive-ban. Pagkakila, nagkakon ka. Oo, di na po. Para lang mapalitan ka. Ito, nagkuhan. Ano plan din niya? Gimingaw kay mama? Ha? Gimingaw ka? Ha? Gimingaw kayo pa sa ako? Anong gimingaw kayo pa sa ako? Ay. Wala na si mama? Yeah, sorry po siya. Kamusta mo ng silingan na ito? Behave kayo. Si Mardon? Tingog siya. Ha? Sa ingon niya. Pero gusto na lagi daw na siya. Siguro na na yun. Hindi na po. Ha? Gusto ko na. Eh? Temo ha? Para pong kusina. Ha? Ano na po, magkukuha ng kusina. Nagubaan? Ano na po, magkukuha ng kusina. Nagunsa na tayo kaganda natulog ko? Wala, oy. Sige, Pang takala na po itong mga ganang sa Saan? Saan? sa baba. Pero gilain na ni Hulingon. Nasabunan na po dito ako itong mga kuwan. Di color? Ha? Nagpasan ko ng sabon. Yung mula ni mo sabon? Oo. Nagpasan ko ng Oh. Naglutok na taro. Naglutok. Gulay.
Primary ah. Hawak ako dito rin. Hawak ko eh. Kadiri. Kalos ah. Pinakadako nga po ah. Wow eh. Ato isulod sa NTC lagi. Ha? Yawat ang lumaan. Bawas na yung tubig ko. Diri. Wala na nagsubay yung kuhan sa pa. Ayaw katumbahan mo. Pinayot ko Magpabayot lalaki ka, hindi mo sa silong magtupo kaya tugan man si Inti. So, si Kilo, mahal kayo ng lipstick. Rinhang, bata ba nina? Parang sarap paingan sa basura. Wala ka daw po. Wala ko ito pasensya ito kaya ang kusina naman ito na. Makbit. Ayo. Yan. Si Kabulan. Oh! Parang sila. Kopi. Alas ito pa pati ay. Ikaw din ako. Magsulod ka pa upuan. Ayos na yun. Ayos na gamit mo sa silong. Lipso. Dili lagi ka mga barkada li. Masulod ka. Palit ito tinapay ganina. Huwag yung kubilin eh. Kung hatag-hatag na noon. Pagbilin mo sa sikwenta niya. Ambot, asa si Binta? Urot. Ikaw ba? Ito yung 40 nga. Kuha na ito. Urot pa noon. Yaw ka nila. Nalo yung kwarta lagi. 18. Tigil mo, tigil mo, tigil. Tigil. Hanapin natin ang Tinawagin ninyo. Wala hangin. Tawag. Please don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you.